Good afternoon guys, this is Miss Spyder. So ayan, ngayon wala tayong magawa. Punta tayo sa bukid. So ayan, dito tayo sa barangay, sa barangay San Roque, sa Alula. Punta tayo sa bukid, sa bukid nila lolo. Kasi yung mga lolo namin magkakapatid, magbabayaw, tapos magkakatabi din yung bukid nila at the same time. So yan, i-share ko lang sa inyo mga kamoting kahoy, yung simpleng buhay namin ng kabataan. Ayan na, proud na. Saan ba? Sige na. Baba ka na, Vincent. Kaya? Ano mo na parang nasa tangkalan? Yan ay content. Yan na. Yan, bukid-bukid pa nga. So ayan. Andito na nga tayo sa bukid kasi hindi ko na-record yung pagpunta. Sa bobo. So yun, doon kami galing. So yan, nag-off-roading nga si Juan sa XRM. XRM lang malakas. Hindi kaya ng kanya Rider 150. So yan, makikita nyo, yan yung gamit natin, punong-puno pa ng gamit. Saya naman tol. Yan, si Badjaw, ay Gudjaw. So yan, mamaya ko na lang papakita yung footage na nag-off-road si XRM. So tatambay muna kami dito, kasi dito walang checkpoint. Yan, si Bukal na Santo, di ba? Yan, kasama ko si kapatid ko, sa si Vincent. Marami lang kami dito, papahangin kasi dito lang malamig. Sasalita pa man din ako kanina nagbablog, hindi pala nagre-record, diba? Ayos. Ngayon ulit. Dalawa. So ayun guys, nandito na tayo sa bukid. Iniwan namin yung Mio doon. Kasi akala namin hindi kakayanin ng Mio. Pero may daanan pa pala. Bakit? Tatakbo kayo? So yan, punta na kami. Kukunin namin yung Mio. Baka sakaling kayanin ng Mio. Off-road ba ka mo? Off-road pa nga. Pwede ba subukin ng XRM? Yes na yes naman sir. Kayang kaya.
Tiwala lang. Ayan. Dito yung bukid ni tatay. Taas! Ayan. Palay. Si tatay lang yung nakapalay. Ay. Saan na duman kanina? Hanap pa lang ng kayang daanan. Sarap talaga mag-trail. Mataas. XRM 125 FI off-road. Yes na yes. Kuha ko yan, boy. Dito ba yan? Hindi ata. Iwan na natin si Vincent. Yan, kunin namin yung Mio. Tapos babalik na naman kami doon. Tapos ibang way na yung dadaanan namin po uwi. Ngayon, Mio off-roading naman. Try ka na dito yan. Oo na ka. Wala akong content. Mio off-roading naman tayo ngayon. Doon. Dito. Kaya. Kaya niya. Yung parang yun. BUKID Gaming. When boredom strikes. Alright. Yan. Dito, dito.
Ayan na, ayan. Off-road, baka mo? Yes naman, sir. Strong na niyo. Ayan. Kabayan, bagas ka sa akin. Mas strong yan. Panis. Tumakot ang mali ko yan. Lakas. XRM 125. Pogi oh. Sige, drive ka muna dyan. Idiin mo, Aje. Doon ka sa likod. Idiin mo. Ang tapok nila, dalawa. So, yan guys. Uwi na tayo kasi kita nyo naman, no? Nauulan na. So, no choice. Uwi na tayo. Ako kasi yun, parang ginanin niya. Pero gumagano. Yeah. Natrinay ko sa'yo kanina. Tapos, hindi na tayo dadaan sa highway doon. May ibang lugar na tayong dadaanan. So, yan guys. Panoorin nyo muna yung trail natin. Trail sa pag-uwi. Hindi pa pala ako nakatapos. Yan na yung swimming pool, di ba? Tambak. Kamali ka pa nun, tumiretso ka pa. Dito kami nag-volleyball, oh. Inalis yung net. Malapit pala dito. Malapit pala dito. Malapit talaga tol, ah. Ito na, oh. Yan na yung bahay ko. Yan bahay. Yan lang. Sino niya eh? So yan, may kalsada pala dito. Malapit. Doon kami naman nagka-volleyball. Lalabas tayo dito ng kwan. Labas na natin sa highway na labas natin. Sobrang daming bahay na pala dito. Ano dito?
Saan pa pala? So yun, maraming salamat sa panonood. Peace! Oh well.